Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana,
dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigakampihan paduman sa progresibong Kabikolan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Oy mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga puro palsok na probinsya ni Nalbay. Siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga tabi Maria Ana Bursal, kay Ma'am Helen Tadoran Echin, kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, kay Pading Edmar, kay Honorable Vice Mayor Abby Cargullo, Mapabir Plaza da si Pading Vice. Diyan sa Malinaw Tama, piyesta naman. Huwag malamang ang banwaan kang Malinaw. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kita nin Biyernes, Friday. Petsa 28 na kita ngunyan kang bulan na Hunyo taon 2024. Ilang tulog na lang. Tapos natabi Ma'am Joy so bulan kang Hunyo. Alawag na kita sa Lunes, bulan na kang Hulyo. Ma-birthday na si Ma'am Joy. Sabayan po nindon sa indong lingkod ang oras kita 7 to 9. Re-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, June 28. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa! Siyempre sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggad nindo paglingawan na sa kuyang pirming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Tawara man po kay ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan, parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Amen! Sige po mga tugang, check-in po ang sa indong lingkod. Check-in! Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Ma'am Nilia Marcaida, good morning. Kay Ma'am Ching Bocascante, ang walang kupas sa Kagayunan na si Ma'am Ching. Morning po sa mga taga-Estancia.
Mga tugang live na live po kita sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto mi po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Sige tabi mga tugang, fly day na tabi ngunyan, Ma'am Ching. Sabi ni Pading Edgar, ni Pading Edmar na may trangkaso ngaya sigir. Nilabnat. Good morning databi sa mga taga Kumon Malinaw. Day ni Pading Edmar nalilingawan sa barangay Kumon na di. Pirang taon ka man naman pa din lumok-lumok sa Kumon. Pirang taon ka man naman palumok-lumok dyan sa Kumon. Diba kang time mo, yaon na su Malinaw Rehab and Treatment Hospital. Bako, kunyo na ka ito su rehab. Kang time mo. Kumusta databi ka mo ni Pading Edmar Gambot, mga taga Kumon? Ano pa di, taga Kumon saan ang kumustahon mo? So, sa ibang barangay sa Malinaw, day mo kumustahon. Pading Edmar, imbitado ka ni Vice Mayor Abby Cargullo dyan sa Malinaw, ang piyesta dyan sa ngunyan ang maabot na Ulyo. Di mapabir plaza dyan si Pading Abner Cargullo, si Vice. Di pasyaran ta. Lingon ta lamang mga beer plaza ni Pading Abner. Nganing maugmada ang mga taga Malinaw. Di pasyaran ta. Tapos kung mapasyaran ta so Kumon, sa Suwa pa di ka mabisita duman sa Suwa. Pading Edmar, sa barangay Suwa di kita madama. Pakatulay baga, pakatulay sa Kumon, Suwa na ito. Ay pangyari. Kaya lang dahil ka naman padidig di pwedeng ma-assign ta, overqualify ka na. Duman ka na sa batalyon. Ano ang mga reparo tatabi ngunyan na Vice Mayor Abby Cargullo ngunyan na Biyernes? O ta Biyernes man ngunyan, mag-relax kita. Kundi, sabi kang aliko, ni na naman mapakulog kang alimantakta. Iinguwahon da tabi kang aliko na makabid duman sa competitive selection process o kaya CSP. Ngani da tabi magbaba ang bayadan sa singil kang kuryente sa Albay. Ay ling nanindo yan. Kang inot pa ko ta. Iling na nindong kuminaw ka mo sa wisem na mas mahal. Pangyari sa kinabantadig di sa Albay. Suwa igot at kinarabasahan. Ay, god mo yan na. Tum-tum pa ni Badingid Bar. Lusot-lusot bagaya. Iyo, pagali mo sa Kumon, diretso kang Suwa, sunod ka yan, bulang. Kinarabasahan, bagatangki.
Ay, hinda. Sa intabi pa di Edmar dakol na tabagwang tapos so kabakab. Diyan sa ereyang iyan na sa imong piglibot-libutan kang mga panahon kang kumpleto pa sa mga buhok ta. Kang kapanahon na kumpleto pa sa buhok mi. Libot-libot yan ni Pading Edmar. Nganyan gari pasaro-saro ng naglalaga. Sabi nga ni, kapit lang. Di mamas kigura no kakakapit tabi Pading Edmar talagang nagtatakdag. Eling nanindo yan. Ako bukod ako ta magparatukar kang may kinaaraman sa aliko ta dakulon ang buisit ngunyan na mga albayano na ngunyan na baga nagkaresibi na ninda sa mga bayadan ninda ta nagreading na. So first week kang July barayadan. Yo. Kaya pag-resibi kang bill gari parak niton. One tabi Sir Pedrito Perez. So mga suspect po sa pambabadil gadan kay Barangay Captain dyan po ka dyan baga sa o kaya Barangay Captain Narding Bisa. So Barangay Captain ini dyan sa San Jose Malilipot Albay ka nakaaging taon 2022. Midbid na tabi kan mga otoridad sa mga suspect. Sarong suspect tabi Pading Edmar, pulis. Yugon mo ya. So sarong suspect sa pambadil gadan kay Kapitan Bisa dyan sa San Jose Malilipot Albay. Ang sarong suspect tabi Pading Abner Cargolyo, pulis. Ay inay. Iling nanindo ya. Sir Yi Niebres. Good morning. Anong tawag sa kuto mo, Padi? Ano? Pampagod vibes muna tayo. Ano ang tawag sa kuto mo? Sige daw. Isay daw kayo na magkasimba. Ano daw ang tawag sa kuto? Kuto mo? Sige daw. Pagod vibes daw muna sabi ni Pading Edmar. Biyernes man ngunya. Morning tabi sa mo Yi sa Sir Yi Niebres. Yogon mo yan adi kang taon 2022 kang pagbabadilon gadan ining si Kapitan Narding Bisa diyan sa San Jose Malilipot Albay. So saro daman tabi Padi Edmar na suspect pulis. Ringa-tinga tabi kita ha. Gari madali na naman ng eleksyon. Homeless da ang simbag. Sabi ni Pading Edmar. Inay. Oy, Sir Javier Bunsa, good morning. Kay Coach Monil Calyos, good morning man. Ang masunod na sa syudad kang Tabaco. Tad-tad pag-irestoryahan tayo ng mga barangay captain na di na igwa pa lang kamo ki paninimbagan sa lahi pag may maaksidente dyan sa barangay nindo na naging kausakan sa indang pagka-aksidente so mga nagbalag-balag-bagang mga gamadya, mga ayam may paninimbagan palan kamo sa lahi mga barangay captain. O ni tabi mga tugang na nagsisikat ngunyan, nailing ako dakol na naman na ninegosyo ka ini. Ini pong mga kabataan ngunyan na nahuhumaling sa paggamit po kang beep. Beep ba ang ano pag-pronounce kaya? Beep, ang beep iba man beep.
Victor Alpha Papa Eco. Pigkakaalarmangon yan kang advocacy group. Tahilingan nin dumaski high school pa sana. Sus Maria, nagpapauro-tuot na. Nagpapara pa aso-aso na sa ngislo. Oh, yugon mo ya. Sabi ni Pading Edmar, mayo na harong, padi, mayo pa buhok. Homeless. Ay, ni Padi, isararay man Padi, pag GSC mo, magagamit mo. Yugon mo yan. Homeless, mayo na harong, mayo pa buhok. Pangyari. Oy, mga tugang, sabi kan sa tuyang presidente na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Papangaranan na databi ang magiging bagong DepEd Secretary. Pakangon niya na aldaw. Papangaranan na ang masalida kay Vice President Inday Sara nag-resign sa pagka DepEd Secretary. Iyo, Ma'am Rims Doña Chavez, good morning. Kay Boss Dennis Kua, good morning man tabi sa mo. Ayan tabi mga tugang sa tuya mga riparo. Kanya na Biyernes petsa 28 kita kang Hunyo taon 2024. Siyempre mga tugang, oras alas 7:24 na. Philippine Standard Time mga tugang, pasalamatan tana muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Ripa. Siyempre mga tugang, yaon po dyan ang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon na lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana po yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners, o dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kay dorm, boarding house, dyan na po kamo. MBY Dormitory po. Safe na safe po kamo dyan kay Madam Maylin. Happy weekend. Ingat po tabi, perme. Siyempre mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw. Kang probinsya ni Albay, may forever po sa Albay. Kasabay taman dyan ang satuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Rener Burse ng siyudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Mayor Shi Capos Bilo kang Malinaw. Kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abila. Ang Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab. Diyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Diyan po kamo magtaya sa luto. Bako sa waiting ha. No. Yan tabi mga tugangan, mga katuwang ta sa programa. Maraming thank you po. Good morning tabi kay Ma'am Anita Aquino. Alas 7:26 ang satuyang Philippine Standard Time. Kuwanta mo natabi mga tugang naman ang linya kang Pag-asa. Ramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Pag-asa tabi, good morning Pag-asa. Magandang araw po sa ating lahat. Nato po ang ating weather update. Ngayong araw, asahan po ang maaliwas sa panahon sa Luzon, kung saan makakaranas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Pero may tsansa pa rin po ng mga isolated na mga pagulan dahil sa thunderstorm. Dito sa Metro Manila,
mataas ang temperatura may tatala ngayong araw na aabot ng 34 degrees Celsius. Dako tayo sa Visayas at Mindanao. Inyo makikita, maliwalas sa panahon ang inaasahan po natin sa Visayas at ganoon din po sa Mindanao. Kung saan makakaranas din ng bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Pero may isolated na mapag-ulan tayong inaasahan sa bandang hapon o gabi. Yung pong low pressure area ay tuloy na pong nalusaw kahapon. At yung epekto na ITCZ ay tuloy na pong humina at hindi na ito nakaka-apekto sa bansa. Easterlist po ang nakaka-apekto sa ating bansa, kaya ngayong araw ay maakaasa po tayo ng maliwalas ang panahon. Itong easterlist ay magpapatuloy ng epekto nito bukas, Sabado at Linggo. Sa mga tatanong kung may inaasahan po tayong low pressure area o bagyo sa susunod na 3 araw, sa nakita namin, wala po tayong inaasahan na low pressure area o bagyo sa Dagat Pasipiko na maaaring makaka-apekto sa ating bansa. Ang araw po sisigat sa ganap na 5:30 ng umaga, ang araw lulubog sa ganap na 6:29 ng hapon. Yan po ang ating update mula sa Pag-asa. Ako po sa Alzar D. Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ng magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Salamat Lord. So low pressure area na yaon dyan sa may parting Mindanao natunaw na. Yo. So dahil manda tabi ki nasisirip ang Pag-asa ki raot na o kaya nabibilog na raot ni panahon sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Thank you, Lord. Okay na yan na nagtataga oran-oran, may tubig lamang. May tubig lamang so mga day pigaabot kang water system, may pangdugdug lamang, may pangkarigos, may panglaba. Tapos so mga parauma, kaipuhan talaga tubig sa kabasan. Yo. Kaya kaipuhan na maray iyan. Ma'am Emma Mamansag. Good morning tabi sa imo Ma'am Marites Buscalyada. Ang sakuyang pandiurag na barkada dyan sa Malinaw Police Station. Sara Ma'am Tess na sana Sara Ma'am Del ang bistuado ko dyan. Alos kabos na mga membros kang PNP Malinaw. Alos baraguna no. Ang midbid ko na sana dyan, si Ma'am Tess, si Ma'am Joy, si Ma'am Joy, wala na si Ma'am Joy, ayaw pa si Ma'am Joy. Si Ma'am Tess, si Ma'am Del, si Say pa. Yun na sana midbid ko dyan. Halos bago na dyan ang mga kapulisan. Ibig sabihin ngayon pag-arog kan pa di, sabi ni Pading Edmar, yung mga ka-edad mo ngayon pa di, nag-retire na. Kaya ngayon ika pa di, mag-retire ka na rin. Warara na. Ibig sabihin tabi Ma'am Tess, kaipuhan ko naman mag-retire. Tawarara na sa mga kamidbid ko dyan. Mag-retire ka na ngayon. Ma'am Nurse Buske, good morning. Oy mga tugang, alas 7:32 na ha. Ma-commercial mo na tabi mo na kita. Sa pagbabalik ta, pagurulayan ta pening aliko? Bahay na? Bahay na ta, makulog lamang naman ang buot. Bahay na kayo ni? Digi na sa nakita sa bagong development kaning kaso dyan sa barangay San Jose kang Malilipot. So dating kapitan baga dyan na binadil, gadan, kang 2022,
sa mga suspektabi beristado na may warrant of arrest na ngani. Ang saro duman na suspect, mamtes, pulis. Pulis, yugon mo yan. Matyagaon man so PNP. 2022 pa nangyari. Ano nangon yan? 2024. Pero ang taon, 2 taon. Bago tabi na identify so mga suspektyado. Ang mga suspek, bako man mga taga-digdi, taga ibang lugar. Sa pagbabalik po yan kang programa, dahil na kita makakidit ngunyan, tabiyernes, taud-taud, kita, gururog malaman kita tabi, Chanor Kapos, at Chued, iyo man sa nang pinaka-importante sa buhay kang tao, mag-ugma habang buhay pa kita. Tapag gadaan na kita, inda sana, kung ano man duman ang yaon duman sa ibong na apodgaan sa ibang lugar na kita paggadaan na kita o day taram duman kung may ano man duman. Sel Marie Akin, good morning man tabi sa imo. Magurog makita habang buhay pa. Pag medyo nagtalikod na kita sa ibabaw kang kinaban, day taram kung ano ang sitwasyon duman. Kay pading Bernard Bilarmino Buban, pading Ber. Ayon si pading naguli na. Birthday ni Pading Bong. Kaso rin dito sa pigpost mong birthday ni Pading Bong na praksidyo. Dahil lamang kami nagilingan ni Pading Bong. Dahil napati akong kontak kay Pading Bong. Kay Pading Attorney. Si Pading Attorney. Good morning tabi sa imo Pading Attorney. Kumusta ang sitwasyon ta dyan? Kay Beer Buid Ilyander, good morning. Sige, salamat sa pagbisita nindo sa pagiling kan sa tuyang programa. Tad magure-restoryahan kita. Mag-commercial mo na tabi kita. Pading Burn. Mag-commercial mo na kita. Madali man sa nene. Sige. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa. Alas 7:39 na tabi Sir Ed Ruiz Bordeos. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan. Asin ang programa nginidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Darama po sa tuya ni Vice Mayor o kaya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbongao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursican Tabaco kay Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilog kay ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Yan tabi mga tugangan mga katuwang dadig di sa programa. Tama na tabian pa ding Ed. Balik po mga tugangan sa indong lingkod. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Nganyang pongal daw kita nin Biyernes Friday. Pet sa 28 na kang Hunyo taon 2024. So, duwang aldaw na sana, Abado, Domingo, tapos na ang Hunyo. Sa Lunes, mga tugang sa Lunes, sa Lunes, Hulyo na. Pag Hulyo, bata makaskason man sa nabagapi ang aldaw. Sa Hulyo, mapista naman kape. Kaya sumanga nakalingaw ki Topi na day na imbitaran si Topi sa piyesta sa Tabaco, mapista man niya sa mo, day ko man niya kamo maimbitaran ta magkaka-amnesia ako. Day ngayon hindi ako inimbitaran ha. Mapiestaman niya sa muya, magkakaigwa akong amnesia. Paratas ngaya kita. Iling muna ini si Topi. Oy, Cheryl Kapil, good morning. Kay John Paul Rinyon. Pabati kami digdi sa Bumbo na mamarahaw. Sige. Pero diretso na tabi kita alas 7:41. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige. Ailing mo na yan tabi, Ma'am Tet. Ma'am Tet Cardosa, good morning tabi sa imo. Anan maray ka ni Ma'am Tet? Habo ko na magpara-restoryahan kita kanso sa aliko. Lalo kitang nagkaka-stress, tabi pe. Taday man kita ki ibang maginibo. Hora man kita ki ibang maginibo kundi magbayad. Yung masa ng solusyon.
Yo. Na kita. Pundo na kita ka. Daw anong ngaralab-ngalab tadigdi, ta obligado kita tabi na magbayad manggiraray. Naray kay ni Ma'am Tit, magkurukaran tamo na kita, ha? Magkurukaran tamo na kita. Testing on ta daw. Huwag magtaka kung ako ay hindi na maghihintay sa anumang kapalit na inalay kong pag-ibig. Kulang man ang iyong pagtingin, ang lahat sa'yo'y ibibigay kahit di mo man pinapansin. Sududunong, huwag mangamba, hindi kita paghahanapan pa ng anumang kapalit na inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal, di ka dapat mapahala, hinanakit sa aking walang-wala. At kung hindi man dumating sa atin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin. So tudunong, huwag mangamba, hindi kita paghahanapan pa ng anumang kapalit na inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal, di ka dapat mapahala, hinanakit sa aking walang-wala. At kung hindi man dumating sa atin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin. At kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. No, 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 no. Eh, pangyari. Sir Ted Ramos, good morning. Sir Alex Ranara, good morning tabi sa imo. Ay, pangyari ni. Maray magkuro karantanan sa para rostriyan kita kang alikongan magka-stress lamang kita. Iyo. Ayo. Iba man nga itong version ba kung may ito kay Ray B? Sige. Ano tabi? Padaritso tayo na
Madangog ka naman ngayon kang amiga ko. Sabay ka naman ka ito sa kantahan. Iyo, sige. si Vice Mayor Rabi Cargulyo, gari may hugot ka ngayon pa rin. Parehas mo baga, pero may man may hugot. Ano man na? Man si Vice. Gari baga, perming may hugot. Parehas mo. Isa'y man ang lubuson ko. Kay Pading Ray Bagasala, good morning tabi sa'y mo padi dyan sa Bantayan. Yo, Lex, good morning kay Lex Nara. Ano ni, padiretso ta pa? O, si Jan Competente, birthday man kay ni Kasuudma. Jan, happy birthday sa'y mo. Ano ni, padiretso patatabi to pe? Unday, mauli na ako. Mga hugot nga kita pa ito. Mga hugot ang pa ito ta. Nga tatig mo putol ako. Nga tata. Ay nakaka-copyright kita. Albata na yan ang problema pag-arog kay ni. Ang bahay na. Saro patabing kanta. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo. Para ni sa'yo mo pading Vice Mayor Abe. Ang aakit sa puso ko. Pagkarampanyan, makanta ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwina'y nababalisa. Dahil ba ang puso ko labis na umibig sa'yo? Hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. No. Kay Madingdok Jut. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita.
no, no, no. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. No, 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 no. Iyogon mo yan na mga hugot mo yan, tabi pading Vice Mayor Abby Gargulyo. Good morning kay Doc Madi, Judith Raon. Good morning tabi sa imo. Sabi ko pagka-piyesta na kumapashare dyan sa imo tabi, Doc Madi. Baka next week makapashare na ako dyan. Michelle Vilches, good morning. Maray magkurukaranta na sana. Pading Ray, ka naman kanta. Madali na kaya bagang karampanyahan. Nagpuro practice na ako ta. Day na ako mataram sa tribuna. Makanta na sana ako. Nanggagana baga, permi, so nagkakaranta yun, nanggagarana. Makanta na sana ako. Day na ako mataram kan mga plataporma ko. Day man kikamugtakan niya. Buda day man sana nasusunod baga. Nga na anong mga plano mo, mga priority mo. Day man nangyayari pag nakatukaw na. Kaya day ka na magparapugawak dyan sa tribuna. Kumuro kanta ka na. Kaya ma-practice na kita. Lato na ha. Tagari. Grabe na ang si classmate na Edwin Sistina, good morning. Malasudyo na lamang. Magbudots ka pa dinganin sigurado. Iyo, aadalan ko yan. Ta epektibo baga sa budots. Lingaso nagbudots na senador. Maski nakulong nanggana. Si Tatay Digong nagbudots gana. Para tabi Sir Edwin, Director Edwin Peralta, anday nangganang nagbudot. So dating spokesperson baga ni Digong, si Rocky, nagbudot sito, nagwarawa pati mbiyo sa pantalon. Dahil baga nang gana. Paano, nagwaralwal ban sa pantalon mana? Dahil lamang ginakudan kipisi. Tama ka, kaya kantay sana. Magkapip-kapi man muna ako, sabi ni Tupi. Tama na ito. Tama na ito, nagka-copyright kita. Gari nga may problema ka. Ay, grabe nga ang hugot kang buhay mo. Sabi ni attorney, dahil nangyay kita may log na naman lamang ngayon sa Lunes. Tapos na baga subakasyon kan mga paratokdo. Sa Lunes, balik na naman sa trabaho sa mga paratokdo. Paano tayan? Dahil lamang ngayon kita nagkaigwa kipagkakato na magtiripon-tipon. Kamuman siya na. Ako permisan na akong yaon. Permisan na ako yaon. Pading Randy Leonar, good morning tabi sa imo. Ano tabi padi? Nag-file ka na kang retirement mo. Pading Randy, dahil na ako nakakapasyar dyan sa area mo. Route kaya susakuyang kabayo. Na-route susakuyang sibid-sibid. Kaya iuga ka na ako magpasyar dyan sa area mo. Gusto ko kutang pasyaran ka dyan ta. May pag-urestoryahan lamang kita. Kundi arayuon. Dahil kulugod na tatawan ki panahon, so gusto kong pag-uristoryahan takutan dua.
Baysa nata, ma-message ako sa imo, pasyaran ta ka dyan. Day ka na muna. Alat-alata na sana next year. Magbatkom ka muna. Ha? Magbatkom ka muna tabi. Sa mga pag-iriba mo to, si ano pala, barkada ko man si LT Col Saldo, pasiring da duman siya sa Hulu. Duman siya sa CMO. O tayaon siya digdi sa 9ID dyan sa Kaagapay. Deputy ni Madam Danyas. O kundi pig ko siya pasiring duman ta Garima Batcom duman. O pa-report na siya duman. Si Gerard. Good luck tabi sa imo si Gerard Saldo. Idol ko ini, maurag man. May mga prinsipyong tao, yan ang gusto ko. May mga prinsipyo. Bako so araw kang iba dyan na may na miyembro sa malabanan. Grabe yung pagmalabanan. Yan ang mga gusto ko. May mga prinsipyo, may mga prinsipyo sa sadiri. Para di pailing taman nga idol na maray kitang leader. Okay, sige. Un minuto bago mag-alas 8. Pasyaran ta katabi pa diha kay Pading Randy. Pasyaran ta ka na sana. Saya na kita. Subago da tabing magiging DepEd Secretary, attorney, baka ngunya na aldaw i-anunsyar na kan sa tuyang presidente kung si Sayan mapalit kay Inday Sara. Kung si Sayan mapalit kay Inday Sara, baka ngunya na aldaw mapangaranan na kan sa tuyang presidente. Sabi bagakan mga edukador, ang kurahaw baganinda na dapat ang maging DepEd Secretary may background lamang nga sa education. So dapat may aram kung ano ang nangyayari dyan sa edukasyon. Dapat nga may aram na tanganing sa bagay tama man ang gad na. Dahil ka man dyan parehas yang kanso para sinapot. Para sinapot ka, tapos i-assign ka duman sa Makamuti. Anong mangyari kaya? Luwas kang banana Q. Di alat-alaton tano sana baka ngunyanal daw. I-anunsyar na kang sa tuyang presidente. So magiging bago tabing DepEd Secretary. Sige. Alas 8 na tabi, mga tugang ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ma-commercial mo na kita o kaya sarabay po muna kita sa Orasyon Pirata. Sa pagbabalik ta, pitsi-pitsi sa nakita kining mga bako maka-stress na mga temata, ining mga reparo ta, dipisil na. Abo ko na kamo magpara i-stress ta bata. Ma-weekend na baga, na dapat mag-relax na sarong simana naki-stress sa trabaho tapos stresson mo pa may na sigurado at yan magpapurupalsok na naman ang kuryente ta digdi sa probinsya kang Albay lalo ka mong ma-stress kaya sarabay po muna tabi kita sa Orasyo Pirata. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang.
Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by
the city government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Saya sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na po kita mga tugang sa programa 88. Alas 8:08 na tabian sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan na sinang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya so mga daghana po kidor boarding house. Dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Ano? Sige mga tugang, ang programa ng inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo kang Malinaw, kasabay man dyan si ABC President Cap Art Avila. And dyan sa Capos Bilo Lotto Outlet, dyan sa Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay, dyan ka mo magtaya sa Lotto ha. Bako sa waiting kay Boss Bob. Thank you. So, yan mga tugang sa tuya mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Sige. Balik po kita mga tugang sa programa. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong aldaw kita nin Biyernes. Fly day na po. Pet sa 28 kita kang Hunyo taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya ano papighalata? Pahit na kita! Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Nangyari kayo nita napuputol kita. Sige mga tugang, alas 7 o kaya alas 8 na nga tata na ka-copyright kita. Nga tatangon yan sana ini. Ay hindi. Sige. Digdi kita sa development po dyan sa Malilipot. So nangyaring pambabadil gadan. Dyan sa Kapitan kang San Jose. Kanakaaging taon 2022. Medyo aloy-aloy na. So mga suspect po sa pambabadilgadan kay Barangay Captain Narding Bisa kang San Jose diyan sa Malilipot Albay. Midbid na tabi kan mga otoridad. So saro na suspect police. May warrant of arrest na po ang duwang suspect. Na iyo po ang nasa likod sa pambabadilgadan kay Kapitan Narding Bisa kang Malilipot Albay o dyan sa San Jose. Sabi yan mga tugang kang Chief of Police kang Malilipot Police Station na si Police Captain Melanie De Guzman. Ang sarong suspect, miyembro po kang Highway Patrol Group. Asin ang saro pong professional killer na bumindadilgadan sa kapitan. Yugon mo yan. Matindi adi. Sabi mga tugang kang COP kang Malilipot na kapot na po kan mga otoridad ang warrant of arrest sa mga suspitsyadong sinda William Bawalan, Dagot-dot kang Binyan, Laguna.
Bako man tagadigdi adi. Asin kay Al Anthony Lacandaso na taga Santa Rosa, Laguna man. Saro po ining pulis, miyembro po kang Highway Patrol Group. Yugod mo yan. Taga Laguna suspect. Sa investigasyon databi, mga tugang kang otoridad asin kang NBI na iyo po ang nagkapot kang kaso, nada ko po suspitsado na si Lacandaso sa kasong karnaping mantang nagpapakarwas ini kan sayang bihikulo. O dahilan ka ini para mentras pong pigkustudiya ko ta duman sa Camp Crame kung saan duman naglataw sa investigasyon na o kaya ang naging partisipasyon kani sa pambabadilgadan kay Kapitan Bisa diyan sa San Jose. Ngunyan sa presente po ining mga suspek kapigahanap po ngunyan kan mga otoridad anduan suspek. Ultimo databing nahiling sugan man na si Dagotdot diyan sa parte kang Laguna. Mantang si Lacandaso nagdulag na databi ni sa Mindanao. Ngunyan, sabi digdi, posibleng politika. No, saro sa mga posibleng anggulo na pinagtutukan ngunyan kan mga otoridad, iyo po ang politika. Politika. Kaya, maski bako man nga ni bagay ning pero yun na supig sasabi ta mga politiko ang ingat-ingat tabi ka mo iringat-ingat tabi ka mo tayli nga na ini saro man sa napati ang buhay ta o day na yang ki take two bakwan arog kang pelikula na medyo paghabo bako magayon sa pagka-take may take two kaya iringat tabi ka mo rayuon mga taga Laguna nakaabot digi sa Bicol para manggadaan. Siguro may ano yan may nagbayad siyempre. So politika ang pighiling na motibo. Kapot na ngunyan kang NBI. Ang kaso. So may warrant of arrest na. So Marso pa lang kang nakaaging 2022 kang mahiling po duman sa sarong communal garden diyan sa San Jose, ini pong biktima naigwa na po nin tama sa iyang payo. Natulos man pong dinarain sa ospital kaya lang binawian man po kan sa iyang hiram na buhay. Yung si Kapitan Bisa. Yogan mo yan? Pulis ang sarong suspect. Membro kang HPG pero bako man digi sa to na duman mga taga Laguna. Iringat sa natabi sa mga politiko. Iringat-ingat tabi ka mo tamadali ng eleksyon. Marengi kini madali pagdaog kay ni kung ipagadaan. Gura no masanan mga gagastos sa pagpagadaan. May 5,000 nga ni may 10,000 pwede ka nang ipagadaan. Maratuho na ngunyan. Kudi ilinganin do. Tay man baga naghaloy nako ko asususpitsado na aaraman ko si sa mga suspect humala nga ni ini Sir Noli Ferrer igwa na po ki warrant of arrest sa mga suspitsado ngunyan ang hapot digdi kung sisay ang nasa likod kay ini kumbaga saro sa motibo kang krimen politika ang hapot digdi sisay tabi ang nasa likod kay ni. Tao ni mga suspitsado, mga taga Laguna. Dahil man nga ni garibistado yan si Kapitan. Ngunyan ang hapot, sisay po ang nasa likod kang nangyaring krimen na ini. 2022 pa nangyari. Di kudos naman sa mga investigador. So at least na-identify na duwang suspitsado na may pigplantara na po ining murder. No bail recommended. Ngunyang pighahanap na. Yan, kung mahanap, pagdae, halat-halat naman kita. Serbisyo asin reparo.
kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Diretso! When I'm gone, will you take good care of everything? Will you keep your wedding ring when I'm gone? When I'm gone, take out all the photographs. Maybe spend the moment in the past when I'm gone. Will you miss me in the night? Will your arms reach out to hold me tight and keep me in your dreams, in your heart, and your life? Sometimes I wanna run to you like lovers do when love is new. Just for a moment be close to you, pretending I'm still holding you. And even when I'm far away, the dreams will stay. And someday, after we both just our fantasies, love will bring me back to me. When I'm gone, you take good out you constantly. You're locked inside my memory from now on. And I know that we said we need the time apart, but your love keeps falling on my heart, falling strong. Will you miss me in the night? Will your arms reach out to hold me tight and keep me in your dreams, in your heart, and your life? Sometimes I wanna run to you like lovers do when love is new. Just for a moment be close to you, pretending I'm still holding you. And even when I'm far away, the dreams will stay. And someday, after we both just our fantasies, love will bring me back to me. Yahoo! Sometimes I wanna run to you like lovers do when love is new. Just for a moment be close to you, pretending I'm still holding you. And even when I'm far away, the dreams will stay. And someday, after we both just our fantasies, love will bring me back to me. No, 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 no. Nem. Bako. Day pa yan naka-1-port. Day ngayang kalaban. Day pa nahulbot so si amiga. Day pa garipigulbot tadi. Niling mo ng amiga mo at. Pag day kaya ang nota tahalang kaw tungtong ka sa ibabaw kang lamisa nganing maabot mo halang kaw na nota permina kung bako agyan ang gamiton ta si Rabier panatan ta ki
Pud kini. Banatan ta kang hagyan pag day nabot. Ano ining mga pigpaparapakanta mo digdi sa ko? Take me to your heart, show me where to start. Let the play the part of your first love. All the stars are right, every wish is ours tonight, my love. Pagal ka ni Pay. Pity those who wait, trusting love to pay, finding out too late that it's lost it, never letting go. They will never know the ways of love. Got to believe in magic. Tell me how do people find each other in a world of full of strangers. Got to believe in magic, something stronger than the moon above. Cause it's magic when two people fall in love. I may never know why I need you so. All I need to know is this feeling. Handle it with care. We were born to share this way. Dream my love. Got to believe in magic. Tell me how do people find each other in a world of full of strangers. Got to believe in magic, something stronger than the moon above. But it's magic when two people fall in love. Got to believe in magic. Tell me how do people find each other in a world of full of strangers. Got to believe in magic, something stronger than the moon above. But it's magic when two people fall in love. Yan mo ah. And got to believe in magic, something stronger than the moon above. Good, it's magic when two people fall in love. Sige daw. Hanapon tayo mga Tom Jones ni Sir Javier. Ma-oldies daw. Apa daw dyan sa mga makabagbag damdamin ni Sir Javier. Balonta. Balonan dayong practice. Balon tandayong practice. Yo. Tayo na practice. Anong puro practice? Dahil isa nang puro practice. Ano pahit na dyan? Sandali. Balon tayo ni Tabi Jarabier ha. Ini kabaraluan kita digdi. Baya lang makaka-copyright na naman kita. Alas 8:27 na tabian sa tuyang Philippine Standard Time. Sige. Hoy. Shh. Paita na. Iyon na.
Baka magkalat ako digdi ha. Kaya, nata, shh. Ay, yari gani. Nawara baga. Pangyari sa mapa ko. Sandali ha. Ano nangyari? Na. Yan. Para sa mo, Sir Javier. The old hometown looks the same as I step down from the train. There's no meet me. It's my mama and papa. Yahoo! Down the road I look, and there's runs Mary. Her golden lips like cherries, it good to touch the green, green grass of home. Yes, they all come to meet me, arms reaching, smiling sweetly. It's a good to touch the green, green grass of home. Pare ni Kaypay Ayong. The old house is still standing. Through the pane is crowded and dry. And there's the old oak tree that I used to play on. Down the lane I walk with thy sweet Mary, hair of golden lips like cherries, it good to touch the green, green grass of home. Then I wake and look around me at four grace walls that surrounds me, and I realize, yes, I was only dreaming. For there's a guard, and there's a sad old padre, and on I walk the daybreak again. I touch the green, green grass of home. Yes, they all come to see me in the shade of the old oak trees that laid me in a green, green grass of home. Yan. Para yan kay Sir Ayong. Bid mo tabi Sir Javier si Sir Ayong. Ayong Brongkano na. Bako, iba man na Sir Ayong. Ayo, sige. Tama na. Nakita kay Nita. Dahil mo yan kan may puninarya. Yan ba mo kaya? Nagbabaradilan ka pag nagkakanta. Nagagadan ka na nagkakanta. Alas 8:31 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Halata. Para dahil naman sa sa nag-request, may nag-request. Mga pigpapakarantay na matindi. Para sa nag-request, if I could choose to live my life, there'll be no it's to say. If I would choose to hold your hand
There'll be no words to say without thought, without pride. Leave the things that seem to awaken us without fear. Live your lies. Let a magic turn your life around. Around. Para sa minipi sa kakayamiga mo. If I would choose to touch you there, will you touch me there too? And if I would choose to stay with me, I spend my life with you. Without thought, without pride, live the things that seems to awaken us. Without fear, live your lives. Let a magic turn your life around. Ano nangyari? Ano nangyari? Shh! Ay, pangyari ta pinutulan kita yung kuryente. Ano na eh? Ano sabi ka nga gaw mo tabi si Javier? Makatana sa nagayod si Ulbotana sa programa niya. Makanta na nagayod sa... Iyo! Ayan ako magwara ngawal-ngabil digdi. Ay nagkakadaragit lama. Naray pa magkanta sa nata. Bala man si Dakadadangog. Nagparatabil kita digdi. May nagkakadaragit sa to. Iyo! Nakakanta na sa nagita. Biyo, palagod. Yo, biyo palagod. Ano nangyari duman? Pinutulan. Ako ro kanta na kita. Sige, alas 8:35. Ansa to yung Philippine Standard Time. Digdi man po girari yan sa programa ta. Nakarantahan na sana. Nganing deki may madagit. Ayaw. Karantahan na sana kita. Magpuro practice na kita tapag eleksyon. Dahil kita mataram. Kurukantahan ko na sana dyan sa tribuna. Ayaw. Kantaan ko na sa tribuna. Ayaw man sana. Ano pa? Ibig ko sa'yo'y totoo. Di walang halong biro. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Pwede na nipe, walang ibang mamahalin kundi ikaw lamang giliw. Kaya't
paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Sa aking buhay ay walang kapantay, aking pagmamahal, asahan mong tunay. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, diba? Ni walang halong biro, kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Mahal, kung saan ka man ngayon naroroon, diyan ka na lang. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig ito. Sa aking buhay ay walang kapantay, aking pagmamahal, asahan mong tunay. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, ni walang halong biro, kaya't sana'y paniwalaan mo pag-ibig. Kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Yun, ganun. Mahirap pala mag-artista, si Javier. Mataplano ko na mag-artista na sana. Kung di pag-arog kayo, ni dipisil pala. Dipisil. 20 minutos tabi bago mag alas 9. Dahil na, okay na ini. Ligyan sa kita. Okay na? Sige nga yan, dipisil ang request. Sige pagurang kang request. Javier, sige ang pagurang kang request. Uyugon mo ang single birthday. Inay ko po. Pisel. Para po sa mga babayi. Be my lady, come to me and take my hand and be my lady. Truly I must let you know that I'm in love with you. All I want is you, how I need you. So please be my lady. Maybe you could lose the pain if you just tell me. Say the words you long to whisper that I want to hear. Something's on your mind, it is in Hayden. And your smile, be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. No walls divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now.
I'll give you all I have. Be my lady, you're the one that I adore. So please believe me, I can never find the courage to resist your charm. Nothing's more divine than its moment. You are mine, be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. The walls divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I have. Be my lady. Let the sun shine to your heart and make a brand new start. Stay with me, it's night and day, to the rest of my life, just like a work of art. My love will last until forever. Just like a work of art, my love will last forever. Name. Alas 8:44 na tabian sa tuyang Philippine Standard Time. Day magarali, may naipit lang kitang komersyal. Mabalik po ang programa. Lipas lang po ini. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Legazpi
Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotevio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. O 12 minutos tabi bago mag alas 9. Balik na po kita mga tugang. Ang oras na yan natod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sina. Kasabay dyan si Vice Governor Ate Glenda Ongbongao, City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abela. Kang malinaw. Sige. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana ngunyang pungal daw kita nin Biyernes Friday. Pet sa 28 na kita kang bulan na Hunyo taon 2024. So sa Lunes back to work na sa mga teacher. Tapos na sa bakasyon. Doro-diretso na po kita. Serbisyo Sin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige. 11 minutos po bago mag alas 9. Diyan po. Yan. Diretso kita. I remember all my life running down the Skolda sides, shadows on the man, a piece through a window, crying in the night goes into morning, just another day. Happy people pass my way, looking in their eyes I see a memory. I never realized how happy you made me on Monday. Well, you came and you gave without taking, but I sent you away on Monday. Will you kiss me and stop me from shaking? And I need you today, oh Monday. Standing on the edge of time, I'd walk away on my mind, caught up in the world, uphill climbing, the thirst in our eyes, and nothing is reading on Monday. Well, you came and you gave without taking, but I sent you away, oh Monday. Will you kiss me and stop me from shaking? And I need you today, oh Monday. Mga dayong practice.
So this dream, a peace in the morning, crying in the breeze. The pain is calling on Monday. Well, you came and you gave without taking, but I sent you away, oh Monday. Well, you kissed me and stopped me from shaking, and I need you today, oh Monday. Well, you came and tatapusan na kagad taken, but I sent you away, oh Monday. When you kiss me and stop me from shaking, and I need you. Tatapos. Ay, pangyayari. Gusto tulos matapos sa si Javier Sukanta, kaya pig shortcut na. Iyo. Pero ano sana? Naparam na kita? Tama na yan. Biyernes man ngun yan. Iyo. Param na kita. Iwala tayo ni. Paminsan-minsan tabi ma'am niya yaw. Siete minutos bago mag alas 9. Paminsan-minsan naaalala pa rin kita, kahit ngayon mayroong nagmamahal na ng iba. Tuwing maiisip itong damdamin, nagbabalik, at para bang nariyan ka pa sa aking tabi. Muling nadarama ang yakap mo, natitikmang muli ang halik mo. Naririnig sinusumpang ako ay mahal mo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik, at aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Paminsan-minsan tinititigan larawan mo, unti-unting pumapatak ang luha ko. Pinagsisihan lahat ng aking pagkukulang, kaya ikaw nga sa akin ay lumisan. Kahit ngayon
mayroon akong iba, kahit sinasabing mahal ko siya, sa puso ko'y ikaw pa rin ang mahal ko. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik. No. Aaminin ko, mayroon ako ibang iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit minsan lang. Isipin nyo naman ako. Paminsan-minsan sana. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Isipin niyo ako kahit paminsan-minsan lang. Hinuninin sa dam-dam. Mga tugang 2 minutos tabi bago mag alas 9. So digdita naman po muna para mintras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyang pong Friday. Petsa 28 kita kang Hunyo taon 2024. Abo ko na kaya magpara i-restress pa kita. Kaya nagpuro pa Coronsuelo lamang kita. Yo, idol. For la patria. Sa ngaran po yan kan mga pagiribata. Sa ngaran ni SM Maestro nila tuon. Kasabay dyan tabi mga tugangan mga taga-suporta niya to sa programa yaon dyan ng MBY Dormitory kay Madam Maylin. Salamat unon. Kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Bursican Tabaco, kay Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, kay ABC President Cap Art Avila, kang Malinaw, ang Kapos Bilo Lotto Outlet kay Busbab, thank you. Sa ngaran po ni Dogabos, mga parantabay, paki-like and share na lang po kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Param na po muna sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Sa Lunes naman kita magiribanan 7 to 9 sa programa Serbisyo Asin Reparo. Happy weekend po sa Gabos! Iringa tabi kita. Adios amigos! Domo arigato. Bye-bye! Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Rasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asin ngunyan namamatean mina
ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano, Word